DJ Djjoemar Official. Para sa tropang mapagkakatiwalaan, kunwari lang. Kapag kaharap ka, bro, solid tayo. Pagtalikod mo, aba, may hi. Kumusta? Napala! Kasama ko lagi sa tambayan, kain, inuman, kwentuhan. Sabi pa niya, pre, tropa kita. Di ko alam, may ibang agenda. Pagkasama ko ang nobya ko, tahimik lang, bait-baitan pa. Pero pag ako'y nakatalikod, chat na pala ang ginagawa. Wala yan, kaibigan lang. Yan ang linyang paulit-ulit. Pero bawat post ng nobya ko, siya ang unang heart react. DJ Djjoemar, tropa mo mga agaw ng nobya. Ngiting anghel pero may ibang plano pala. Pagkaharap ka, bro, ingat ka lagi. Pag wala ka na, pwede ba kitang ihatid? Tropa mo mga agaw ng nobya. Mas mabilis pa mag-chat kaysa delivery rider. Imbes na tropa ang iingatan, pati nobya gusto pang agawan. Biglang bagong gupit, bagong pabango, laging present sa lahat ng lakad nyo. Libre pa ng milk tea at burger. Akala mo sponsor ng relasyon. Kapag nag-away kayong dalawa, siya agad ang convert expert. Kung nasasaktan ka, nandito lang ako. Aba mo kang matagal nang naghihintay. Hindi lahat ng tropa ganyan, marami pa rin tunay na kaibigan. Pero kung may tropang sobrang sweet, baka may ibang playlist ang iniisip. Tropa mong mga agaw ng nobya, laging may dahilan para makasabay. Nagkataon lang ang palusot niya, pero 3 beses sa isang araw. Aba kakaiba. Tropa mong mga agaw ng nobya, nakakatawa pero nakaagulat. Kaya sa barkada, tandaan mo ito. Respeto sa tropa, respeto rin sa relasyon. Sa tunay na magkakaibigan, hindi na agawang minamahal. Kung gusto mo ng nobya, umanap ka ng sarili mong mamahalin. Tara na! Mekaniko, babaero. Karpintero, babaero. Pintor sa kanto, babaero. Tubero, babaero. Hey, hey, hey. Electrician, babaero. Welder, babaero. Driver ng jeep, babaero. Driver ng tricycle, babaero. Pag may dumaan na magandang dilag, lahat biglang nag-aayos ng buho. May sipol, may pabango, may porma. Pero pag nilingon, ibang tao pala. Lahat babaero, babaero. Yan ang sigaw ng buong tropa. May trabaho man o wala, pare-parehong puro yabang lang pala. Lahat babaero, babaero. Pero sa huli, barkada pa rin ang uwi. Sa kwentuhan, ang galing. Sa lakasan ng loob, tahimik pa rin. Doktor, babaero. Nurse, babaero. Guro, babaero. Abogado, babaero. Pulis, babaero. Sundalo, babaero. Chef sa kusina, babaero. Panadero, babaero. Magsasaka, babaero. Mangingisda, babaero. Construction worker, babaero. Security guard, babaero. May manager, babaero. May negosyante, babaero. May
lahat ng trabaho. Biruan lang ito ng barkada, kaya sabay-sabay nating isigaw. Mekaniko, babaero. Tubero, babaero. Doktor, babaero. Driver, babaero. Tambay, babaero. DJ, patugtugin mo na yan. Para sa tropang araw-araw may bagong kwento. Laging may crush daw, pero hanggang tingin lang. Pagdating sa kanto, bida na naman. May bagong kwento hanggang madaling araw. Pre, ang dami kong kakilala. Sagot ng tropa, talaga ba? Patingin nga. Lahat daw ng chicks, kilala ang pangalan. Lahat daw ng mall, may kumakaway raw. Pero pag may dumaan na maganda, biglang yuko, tahimik na siya. Ang lakas magyabang sa umpukan, parang artista kung magsalita. Pero kapag nilapitan na, biglang naudal, wala nang nasabi. DJ Djjoemar, puro chicks ang nasa bunganga. Araw-araw may bagong kwento pa. Kala mo'y hari ng barangay, pero hanggang high lang ang kayang ibigay. Puro chicks ang kinukuwento, parang pelikula ang bawat eksena. Pag tinanong ng barkada, totoo ba yan? Biglang sasabihin, secret na lang. May bago na namang istorya ngayon, pre. May nag-smile sa akin sa tindahan. Sabi ng tropa, cashier lang yun, pre. Trabaho niyang umiti sa lahat, hey! Araw-araw bagong pangalan, araw-araw bagong inspirasyon. Pero hanggang selfie sa salamin, doon lang talaga ang aksyon. Hindi masama ang mangarap, lalo na kung may halong biro. Pero tandaan ng buong barkada, mas okay ang tunay kaysa sa sobra-sobrang kwento. Puro chicks ang nasa bunganga, pero tropa pa rin siya ng barkada. Sa kulitan at sa tawanan, siya ang laging bida sa umpukan. Puro chicks ang kinukuwento, pero walang tatalo sa kanyang imahinasyon. Kapag nagsimula na siyang magsalita, paghanda na sa isang oras na kwentuhan. Rapapa! Rapapa! Jo, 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 jo! Sa bawat barkada, may ganyang tropa. Laging may baong nakakatawang kwento. Kaya imbes na seryosohin, tawanan na lang. At kape ang kasunod. Para sa tropang hari ng kanto, may monoblock, may 3-in-1 coffee, at may isang bagay na hindi nawawala: ang kwentuhan! Alas 8 pa lang, kumpleto na ang tropa. May isang bagong gising, may isa'y nakapambahay pa. May hawak na kape, may pandesal sa mesa. Pero ang usapan parang buong bansa. May nagsabi, pre, may jackpot ako. Pag tinanong mo, piso lang pala sa bulsa. May isa namang feeling pogi sa kanto. Kahit tsinelas, akala mo modelo. Kapag may dumaan na magandang dilag, biglang tumahimik ang buong barangay. Ayos ng buhok, ayos ng tindi,
tawanan ng abot. Kapag magkakasama ang tunay na barkada, problema'y gumagaan sa simpleng kwentuhan. Buhay ng mga tambay, puno ng kulitan, nasarang biruan, walang iwanan. May kape, may gitara, may kantahan, hanggang sa dumilim ang kalangitan. Buhay ng mga tambay, alaalay walang kupas, hindi man mayaman masaya ang bukas. Dahil ang tunay na yaman ng barkada ay tawanan, respeto at samahang masaya. At samahang masaya. Sa bawat kanto may sariling kwento, may kulitan, may tawanan, may respeto. Kaya sa lahat ng tropang tambay, ngiti lang lagi. Enjoy ang buhay. Para sa mga rider ng barangay, helmet, meron. Motor, meron. Disiplina. Uy, teka muna. DJ Djjoemar, bomba na. Hey! May ay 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 ay. Pag start pa lang ng makina, kala mo'y sasabak na sa MotoGP na. Arangkada agad, busina'y todo. Kahit traffic gusto laging number one. May tambutso na parang kulog, rinig hanggang kabilang purok. Kala mo'y eroplano ang dumaan, motor lang pala ng tropang maangas. Pag may kurbada, todo higa, kala mo'y champion sa pista. Pero pag may checkpoint sa unahan, biglang bait, dahan-dahan. Tropang kamote, busina ng busina, kala mo'y hari. Tropang kamote, pag may pulis, biglang behave, okay. Tropang kamote, puro forma, puro pailaw. Pero pag umulan ng malakas, sa waiting shed ang tuloy ng lakad. May bagong helmet, bagong jacket, may gloves pa at bagong sticker. Pero ang gasolina ay paubos na, nangungutang na naman sa tropa. Selfie muna bago bumiyahe. Caption, ride safe mga pre. Pagkatapos ng picture, biglang hataw na parang kidlat. May rider na tahimik at disiplinado, siya ang tunay na astig sa kalsada. Ang yabang ay hindi sa bilis, kundi sa ligtas na pag-uwi sa pamilya.